Hi, ako ay si Benji Eugenio LMT, isang DOH accredited training provider with accreditation number TI-11-10-0016. Ako ay mula sa hanin ng AUSA Online School. Sa nakalipas na aralin ay napag-usapan natin ang iba't ibang pathological conditions sa ilalim ng musculoskeletal system, integumentary system, nervous system, endocrine system, at excretory system, at ang tugon ng massage therapy kung kinakailangan o hindi kinakailangan ng massage. Kung sakaling kinakailangan ng massage, kailan ito pwedeng gawin? Ito ba ay nasa ilalim ng acute o subacute conditions? At marami pang iba. Sa araw na ito ay atin namang tatalakayin ang tinatawag na Massage Therapy Infection Control Program. In general, massage therapists are exposed to more viruses and bacteria than the average person because of the nature of their work touching an unclothed person. Sa pangalatan, ang massage therapist ay karaniwang nalalantad sa iba't ibang mga mikrobyo kaysa sa mga karaniwang mamamayan dahil sa uri ng trabaho ng paghawak sa mga nakahubad na kliyente. A breach in infection control practices facilitates transmission of infection from clients to massage therapists and vice versa, the therapist to other clients and to other people that they may be in contact with either in the workplace or outside the workplace. Thus, to prevent any untoward infection incidents in the workplace, the following components are considered. Anumang pagkukulang sa larangan ng pag-iingat ay maaaring magdulot ng impeksyon mula sa kliyente tungo sa massage therapist, mula sa massage therapist tungo sa iba pang mga kliyente, sa loob o sa labas ng pinagtatrabahuan. Kaya upang maiwasan ang ganitong uri ng pangyayari, mahalaga na ang sumusunod ay bigyan ng kaukulang pansin. Number 1. Education and training. Edukasyon at pagsasanay. Massage therapists should be oriented towards the importance of an infection control program. They should be equipped with basic knowledge, skills, and attitudes for good infection control practices. In order to implement a good infection control program, an infection control team should be created with the following tasks. Ang mga massage therapists ay kinakailangan magkaroon ng sapat na kaunawaan patungkol sa tinatawag na infection control program. Ang bawat isa ay dapat may sapat na kaalaman, kakayahan at tamang pag-uugali patungkol sa infection control program. Upang maisakatuparan ng maayos na infection control program, mahalagang isalang-alang ang mga sumusunod. Number 1, assess the training needs of the staff and provide the required training through awareness programs, in-service education, and on-the-job training. Example of training: work restrictions, where employees with certain contagious illnesses are not allowed to report until they are deemed neither contagious nor communicable. Alamin ang pangangailangan sa pagsasanay ng mga manggagawa patungkol sa pagkakaroon ng sapat na kamalayan at iba pang pagtuturo patungkol dito. Halimbawa ng pagtuturo: sa sandaling manggagawa ay may nakakahawang sakit, siya hindi papayang magtrabaho uli hanggat hindi pa siya gumaling sa kanyang karamdaman. Number 2, provide the required training through awareness programs, in-service education, and on-the-job training or OJT. Magkaroon ng mga pagsasanay sa pamamagitan ng kamalayan patungkol sa iba't ibang uri ng mikrobyo at ang mga epekto nito sa katawan ng tao. Pagsasanay sa trabaho at ang tinatawag na on-the-job training or OJT. Number 3, provide periodic training or orientation of staff and review the impact of the training. Magkaroon ng patuloy na pagsasanay para sa lahat ng mga manggagawa. Number 4, organize regular training programs for the staff for essential infection control practices. Bumuo na isang regular na pagsasanay patungkol sa nasabing infection control program. The next component that we are going to discuss is exposure prevention o pagpipigil ng pagkalantad. As massage therapy professionals, they can be taken to reduce the risks of infection. First, treat every client as if they have an infectious disease. Many persons with infectious diseases do not exhibit symptoms and appear healthy. Precautions should be taken with clients who deny having an infectious disease, as they may not realize they have an infectious disease or they may be concealing their disease for fear of discrimination or being denied treatment. Bilang isang profesional na massage therapist, mahalaga ang sapat na pag-iingat upang maiwasan ang anumang uri ng pagkahawa sa mga iba't ibang kakahawang karamdaman. Una, dapat tratuin ng bawat kliyente as if siya ay may nakakahawang karamdaman. Marami sa mga taong may nakakahawang karamdaman ay hindi madaling mahalata. Iba yung pag-iingat sapagkat marami sa mga taong may ganitong karamdaman ay ayaw lumantad dahil sa takot sila na karirindihan o hindi bibigyan ng serbisyo.
Treating all clients in a massage facility with the same basic level of standard precautions involves work practices that are essential to provide a high level of protection to clients, other massage therapists, and other people they get in contact with. Sanitation guidelines for massage therapist professionals include the following. Ang pagkikilala sa isang maituturing na standard precautions ay nagbibigay ng sapat na proteksyon para sa mga kliyente, sa mga massage therapist at sa lahat na nakapaligid sa kanila. Ang mga sumusunod ay may tuturing na sanitation guidelines para sa mga massage therapist. Number 1, hand washing and antisepsis. Paghuhugas kamay at antiseptiko. Methods of improving massage therapist hand hygiene. Mga paraan upang mapabuti ang kalinisan ng mga kamay ng therapist. Traditional hand washing. The purpose is to remove dirt, organic material, and most transient microorganisms. Wet hands with running water and apply soap or detergent. Rub hands together vigorously for at least 10 to 15 seconds. Rinse hands thoroughly and dry. Nakaugali ang paghuhugas ng kamay. Ang layunin ay alisin ang mga dumi, organic material at karamihan sa mga mikrobyo. Basahin ang mga kamay sa dumadaloy na tubig, maglagay ng sabon o detergent. Mabilis na kuskusin ang dalawang kamay sa loob ng 10 hanggang 15 segundo. Banlawang mabuti ang mga kamay at patuyuin. Hand asepsis. The purpose is to remove or destroy transient microorganisms. Wet hands with running water. Apply antimicrobial soap or detergent that contains antiseptic. Rub hands vigorously for at least 10 to 15 seconds. Rinse hands thoroughly and dry. Ang pagpatay ng mga mikrobyo sa mga kamay, ang layunin ay alisin o sirain ng mga mikroorganismo. Basahin ang kamay sa dumadaloy na tubig, maglagay ng sabon o detergent na may panlaban sa mikrobyo. Mabilis na kuskusin ang dalawang kamay sa loob ng 10 hanggang 15 segundo. Banlawang mabuti ang mga kamay at patuyuin. When hands are not soiled with dirt or organic material, an alcohol-based antiseptic hand rub may be used for hand antisepsis. Apply a sufficient amount of the product to the palm of one hand, rub hands together to completely cover the surface of both hands and fingers. Continue to rub the hands together until dry. No rinsing or towel drying is required. Nadumihan ang kamay ng organic material, ang isang may alcohol na antiseptic hand rub ay maring gamitin sa hand antisepsis. Maglagay ng kaunti sa palad na isang kamay. Para kumalat, kuskusin ng dalawang kamay, ituloy ang pagkuskus sa dalawang kamay hanggang matuyo ang mga ito. Di kinakailangan na banlawan o punasan ng bimpo ang mga kamay. Number 2, use of lotions. Paggamit ng mga lotion. Frequent hand washing and use of antiseptic products may cause dry, chapped hands. This provides easy entry for pathogens. Hand moisturizing lotion prevents dryness associated with frequent hand washing. However, avoid petroleum or oil-based lotion. It can break down latex gloves and increase permeability. Ang madalas na paghuhugas ng kamay at paggamit ng produkto antisepsis ay nakapagpatuyo ng mga kamay. Nakapagdudulot ito ng daanan sa mga mikrobyo. Ang hand moisturizing lotion ay nakapipigil sa panunuyo na inaugnay sa madalas na paghuhugas ng mga kamay. Gayunman iwasan ang lotion na may petroleum o langis sapagkat nakakasira ito sa gumang guwantes. Number 3, no jewelry, walang alahas. It is not known if wearing rings while applying massage therapy increases the risk of acquiring an infection. But it may make hand washing more difficult as the microorganisms may enter into crevices of the finger where the ring is. Hindi alam ko ang paggamit ng singsing habang nagmamasay ay nakakadagdag sa panganib ng pagkakaroon ng infection. Ngunit pinahirapan nito ang paghuhugas ng kamay na kung saan mari ito ay kontaminado ng mikrobyo. Number 4, clip fingernails. Maputol na kuko sa daliri. Fingernails should be kept clean, short, and without nail polish. Long fingernails or cracked nail polish provide hiding places for microorganisms, thus violating sanitary standards. Long fingernails can also injure the client or break the protective barrier of gloves. Any practitioner with artificial nails presents a high risk for fungal infection, which can be transmitted to the client. Ang mga kuko ay panatiling maiksi at malinis at walang nail polish. Ang mahaba o may bitak na kuko ay maaaring pagtaguan ng mga mikrobyo.
Ang mga mahabang kuko ay maaaring makapagdudulot ng sugat sa katawan ng kliyente o ikapupunit ng hand gloves. Ang bawat manggagawa ng artificial nails ay maaaring magdulot ng fungal infection na may salin sa mga kliyente. Number 5, vaccination and immunization, pagbabakuna at pagbibigay kabal. Massage therapists are considered at high risk for acquiring vaccine-preventable diseases. Thus, it is essential that a vaccination or immunization program be put in place to protect them. Some of the vaccine-preventable diseases that therapists may be exposed to during their work are the following: hepatitis B, influenza, measles, mumps, rubella. Ang mga massage therapists ay maaaring malantad sa mga iba't ibang mga karamdaman na kayang pigilin ng bakuna tulad ng hepatitis B, influenza, measles, mumps, at rubella. Number 6, appropriate handling of linen and massage equipment. Tamang pangangasiwa ng maruruming na mga bedsheet o linen at kagamitan sa pagmamasahe. In the event of body fluid discharge, linens must be removed with gloved hands. Contaminated linens or equipment must be washed separately from the rest in hot water and put disinfectants. Sa pagkakataon na may lumabas na likido sa katawan ng kliyente, kinakailangan alisin ang linen o bedsheet gamit ang guwantes. Ang mga kontaminadong bedsheet o linen ay paghiwalayin at labhan gamit ang maligamgam na tubig at disinfectant. Number 7, use of protective barriers, paggamit ng mga pananggalang. Using personal protective equipment or gear provides a physical barrier between microorganisms and a massage therapist. It offers protection by helping to prevent microorganisms from contaminating hands, eyes, clothing, hair, and shoes, and from being transmitted to other clients and staff. Personal protective gear is used when handling blood, body substances, excretions, and secretions. Ang paggamit ng kaukulang pananggalang ay nagbibigay ng proteksyon sa mga massage therapist laban sa mga nakakapaminsalang mga mikrobyo. Ito ay nagdudulot proteksyon at iwas pagkahawa sa mga kamay, mga mata, pananamit, buhok at mga sapatos sa mga kliyente at iba pang mga manggagawa. Ang mga pananggalang na ito ay ginagamit sa pagkakataon na may dugo, mga likido na dumadaloy mula sa katawan ng tao. As for any unidentified substance, treat it as unsafe at all times. The proper method of handling unsafe substances should be imposed to avoid contamination, and any protective gear is advisable. Anumang mga likido na lumantad sa paggawa ng masahe ay dapat tratuhing hindi ligtas at gamitin ang tamang paraan tulad ng paggamit ng pananggalang upang maiwasan ang pagkahawa. Personal protection equipment includes ang mga personal na gamit pang protection ay ang mga sumusunod: gloves o guantes, mask, maskara, cap, kalo or talokbong, gowns, scrub suits, uniforms, boots, shoe covers, bota o takip ng sapatos. Number 8, environmental sanitation o paglilinis ng paligid. Surfaces or equipment in the massage therapy office that do not touch clients directly are known as environmental surfaces. The surface of times such as knobs, switches, and handles can become contaminated with microorganisms. For purposes of disinfection, there are two categories of environmental surfaces. Number 1, clinical contact surfaces. Functional surfaces that are touched more frequently such as countertops, switches, doorknobs. Mga bagay sa karaniwang nahawakan tulad ng mga countertops, mga switches at doorknob. Number 2, housekeeping surfaces. Housekeeping surfaces are non-functional surfaces that are touched less frequently such as floors, walls, and ceilings. Ang mga bahagi ng spa na bihirang mahawakan tulad ng mga sahig, dingding at kisame. Clinical contact surfaces should be disinfected with more rigorous methods than housekeeping surfaces because they are touched more frequently. And at the end of workday, environmental surfaces that may have been contaminated by client debris should first be cleaned with paper towels and a cleaning agent, then disinfected appropriately. The third very important component of infection control program is records management o pangangasiwa ng mga talaan. The health status of every massage therapist should be recorded in a medical chart and properly maintained according to what is required by law regarding confidentiality and duration of maintenance. Ang health status ng bawat massage therapist at dapat nakatala na maayos at ito'y nananatiling ganito alinsunod
So may iral na batas patungkol sa tinatawag na confidentiality at panahon na ito ay nasa kamay ng may kinakaukulan. This medical chart should contain information relating to. Ang medical chart na ito ay niluloob ng mga sumusunod. A. Initial screening test, mga paunang pagsasala. B. Work-related medical examinations, medical exam na may kinalaman sa trabaho. C. Immunizations o yung pagbibigay ng kabal. D. Work restrictions, mga pagbabawas sa trabaho. E. Exposure incident reports, mga ulat patungkol sa pagkalantad. F. Post-exposure management, mga gawain pagkatapos malantad. We have just completed our discussion on the massage therapy infection control program. Dito nagtatapos ang ating aralin patungkol sa massage therapy infection control program. Ako mula si Benji Eugenio LMT. Para sa mga karagdagang katanungan, maaari niyo akong tawagan o i-text sa mga numerong 0917-506-0960 para sa Globe o 0969-204-3324 para naman sa Smart. Maaari din kayo mag-PM sa account na Benji Eugenio LMT. Maraming salamat sa patuloy panonood ng ating mga training videos.